Yung kapatid ko na yan, nakikita niyo yan. Inaantok daw siya, guys. So, mamaya daw siya gigising. Ayan, guys. So, yan. Natanggal na yung 2. Ayan, guys. Kaninang umaga, nag-prepare na kami. 9. So, natapos kami mga alas 8 na. Hi! Oh, ang ganda. Huwag may sama yung taas. O, tayong tatlo dito kaibigan. Mga kaibigan din tayo. O, tayong tatlo kaibigan. Sandugo. 1, 2, 3. Sandugo. Masyado kita yung ano, yung mga Happy New Year! Ang sumama na talo na. Ay! Happy New Year! Ako pa!
Happy New Year, boy! Aba! New Year! Sana magka-jowa ka na! Hindi ka makinig! Magjowa na! 2023 na! Magjowa ka na! Anong nangyayari? Anong nangyayari sa barangay Piling? Happy New Year! Happy New Year, boy! Hello! Thank you for the happiest year of my life! Happy birthday to you! Happy New Year! Happy ako! Wala tapos ang motor show. Ito po ang ating motor show at Marinalo sa punto nagbabalik TV Patrol 4. Ang nagpagiging po ay sila. Hindi ko po alam yung pangalan. Tapos na. Boy, Bes, Happy New Year. Hindi ko man ano mamansin. Manyapat may jowa ka. Happy New Year, Jason! May iPhone! Jason! May iPhone ka na! Paging iPhone! Happy Happy New Year!